As you can see on the photo, masyado siyang maliwanag. I-adjust natin ng kanyang light. So sa exposure, lalagyan natin siya into negative. Kasi kapag sa positive, masyado siyang maliliwanag. Or mas nagliliwanag siya. Next naman ang kanyang contrast. Negative din. Habang ini-adjust natin, nakikita nyo naman yung difference. May nagbabago sa picture. Next naman yung highlight, negative. And then yung sa shadows, negative. So white, negative din. Almost negative yung adjustment na ginawa natin kasi masyadong maliwanag yung picture. And so, eto na yung difference. See, may nagbago, diba? So, ready na siya for the next step. Which is yung... So, punta tayo sa custom. Adjust natin yung kanyang temperature. You can adjust the temperature depending on your photo. Kung masyadong maliwanag, medyo nag-dark yung kanyang skin. Lalagyan na namin yung sa tint, sa vibrance, positive din, and sa saturation. So, ready na tayo mag-proceed sa mix. Ito yung pinakagusto kong part kasi parang dito naglalaro tayo ng kulay. So, first, adjust natin yung red. Ayan, positive lang siya. Some orange. Sorry guys, medyo naiya ako magsalita.
Next naman, mag-proceed na tayo sa effects. Yung clarity, lalagyan lang natin siya sa number 49. Yung haze. Yung haze naman, 10. So next, proceed naman tayo sa details. Ayan. I-try na natin yung ginawa natin present. So, ayan. Ayan na yung nagawin natin preset. Effective naman siya sa lahat. So, ayan. Consistent naman siya. Mas consistent pa to kaysa sa jowa mo.